Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalanisa, mga kabisyo. Hi, partner! Hello, Mike Tesh. Hello. Ayan! Hello. Hawakan ko lang yung mic Bakit? Okay, Bakit? nahawakan ko pa na. Ala ko tatagos na ako eh. Partner, parang pumayat ka nga. Charot! Nakakatakot. Hinawakan ko agad yung doorknob kanina pagpasok ko ng opisina. At least hindi ka naman tumagos. Sabi ko, Lord, okay pa. Katawang lupa pa ito at hindi kaluluwa. Hindi, tsaka partner, ubo lang yan. Oo naman. Di ba? Importantacious, patuloy natin nilalagpasan yung mga pag-ubo na yan. Kasi nakakaloka, ano yan dahil sa pabago-bagong takbo ng panahon. Hindi, dahil sa kawalan ng pera. Okay. Kaya pala parang, kanina pa parang mabigat yung dibdib ko, partner. Sa bagay, nakakaubo rin naman talaga, partner, yung pag wala kang pera. Nakakababa ng immune system ang walang pera. Sa totoo lang, hindi nga lang talaga ubo. Papunta na tayong lahat sa TB, pneumonia, gano'n. Bronchitis. Nakakaloka. Pero masaklap na katotohanan yun, ha. Tingnan mo talaga pag wala ka talagang perang naipon, tapos nagkaroon ng ganitong klase ng crisis, for example, health crisis, inubo ka, totoo. diba, nilagnat ka, tapos wala kang pera, tendency is maprolong yung sakit mo. Correct, true. Diba, lalo. lumala yung sakit mo. Sa totoo lang, alam mo, partner, last week nakipag-tandem ako sa iba't ibang mga DJ, kay Tanghenyo, kay Robin Shena. Na-realize ko, partner, nung kausap ko iba talaga ang mga usapan pag depende sa edad nung dalawang araw kong kausap si Robin Shena sa Apat na Tambalan segment, ni minsan hindi namin napag-usapan ng health. Buti nakarelate ka. Hindi ako nakarelate dun sa ilang mga sinabi niya. Meron nga siya sinabi, meron siyang term na sinabi. Tapos kunwari nalang naintindihan ko kahit hindi talaga. Parang pambatang term yun. Masyadong bata yung perspective, no? Oo. Kasi na-realize ko nga naman, partner, 20 years, halos 20 years or 2 decades yung difference ng edad natin with Robin. At ganun din, halos 2 dekada yung difference natin from Tanghenyo. Diba? So, hindi totoo Kung tayo at our 40s, yan yung mga topic na aanhin mo naman yung mga eksenang kaperahan. Kung yung kaperahan naman yan, gagamitin mo lang pampagamot ng mga sakit. Diba? Tama. Iba din yung concern na mas matanda pa. Diba? Nandun na talaga sila lagi na silang aktibo sa simbahan, ganyan. Si Tanghenyo, ganun siya. Nakarelate ka rin ba? Medyo din. Sa bagay, alam mo, lagi ko sinasabi, sabi daw ng isa kong kaibigan na pare, kapag ka medyo nagkakaedad ka na, dapat nagiging mas aktibo ka na daw sa simbahan. Ganon. Kasi nga daw, malapit-lapit na. Pero, may isa ding nagsabi, partner, na hindi naman kailangang hintayin na may edad ka na. Para magpakabait. Para mapalapit kay Lord. Diba? Kasi sa totoo lang, anytime, nakakatakot mga pakinggan o isipin, pero totoo At any time, pwede talaga tayong kunin. At ang dami na nating nakilalang ganyan di ba yun nga yung mga caption na kausap lang kita kahapon. Ang daya mo naman mag-outing pa tayo. Di ba mga ganon? Kasi anytime, so hindi naman kailangan hintayin na kaedad mo si Tanghenyo, kung papunta ka na sa lolo, pabulok na yung amoy mo. Paamoy cabinet ka na para magpakabait, magpakabuti at maging malapit kay Lord. Hindi. Totoo yun. Dapat bata ka pa lang talagang pinupush mo na ng yan. mabuting tao. Sa true. Pero ang isang magandang perspective din doon, partner, maganda makipag-usap po sa iba't ibang klase ng tao from all walks of life. Correct ka. Diba? Yung bata, matanda, kaedad mo. Diba? Iba-iba yung mga professional background. Tama. Kasi natututo tayo sa mga taong ito. Tingnan mo, hindi mo malalaman yung
value ng pagiging malapit sa Diyos kung hindi mo nakausap si Tanghenyo. Correct. Diba? Oo, totoo. Hindi mo rin mabavalue yung kalagahan ng ano bang mga natutunan ko kay Robin Siena. Wait lang parang mas marami akong pangaral sa kanya. Hindi, pero totoo, iba rin yung perspektibo ng bata. Minsan kasi kapag medyo nagkakaedad tayo, may feeling tayo, hindi na natin kailangan pakinggan yung mga bata. Kasi mas may alam tayo mas may alam tayo kaysa sa kanila. Hindi. Most of the time actually, tayo naman talaga mas may edad na nag-i-impart ng wisdom sa mas bata. Yun naman ang dapat. Dapat hindi tayo tumatandang paurong. Oo, totoo. Hindi, yun naman talaga dapat, 'di ba? Tama, hindi ka tumatanda ng paurong. Talagang dapat may natututunan sa yung mga bata kasi nakakaloka naman anong edad mo na. Nasa scam ka palagi. Ay, pasensya na po, may mga natamaan, 'di ba? Relate. Ibig sabihin dapat marami ka nang pwedeng ma-impart na knowledge, wisdom, lessons experience. Correct, 'di ba, sa mga bata. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi ka matututo mula sa mga bata. Meron silang mga sinasabi na ganun pala 'yun. Yes. Ganun pala yung ibig sabihin nun. Mga fresh ideas. Correct. Mga bagong perspective sa buhay na parang hindi ko na-miss ko to nung bata ako. Diba? O na-miss ko itong gandong klase ng perspective or experience na dumaan din naman ako sa ganong edad pero bakit hindi ko siya na-experience? Kasi iba na yung panahon. Yes. Diba? Sa True Lalo, meron ding mga iba na ayaw naman nilang matuto. Hindi. Dapat pa kahit na feeling mo marami ka ng alam, akala mo lang yun. Diba? Correct. O tingnan mo nga yung ChatGPT. Hanggang 2021 lang yung kaalaman, diba? Kahit anong itanong mo dyan, diba? Parang pabalik, hindi na niya alam. So, ibig sabihin, kahit naman na itanong mo sa Google or whatever, diba? Meron lang ding hangganan yung kaalaman. Totoo yan, diba? Kahit si AI. So, true. Limited din yung kanyang kaalaman. Correct. So, ibig sabihin, may matututunan tayo sa bawat isa. At hindi porke, kunyari, ikaw ay CEO, presidente, VP, manager, bonggang-bonggang laging de-aircon yung opisina mo, ibig sabihin, hindi ka matututo mula sa utility ninyo. Yes. Meron ka madami kang pwedeng matutunan mula dyan. Diba? Kailangan lang buksan natin ang puso't isipan para sa mga learnings na ganyan. Magandang i-aim yun mga kabisyo. Isa sa mga maging goals mo everyday ay ang matuto. Oo, totoo. Diba? And maliban sa pakikipag-usap sa iba't ibang klase ng tao with different backgrounds or iba't iba ng edad, yung matuto ka sa pagkakamali mo. Ay, totoo diba? yan. Isang napakalaki po ng mga bagay na pwede nating matutunan doon. Lalong-lalo na yung wisdom na tinatawag natin. Diba kapag problemado tayo, ang dami nating napipigang lesson doon. Totoo yun. Kung hindi ka man nakikipag-usap sa mga tao kasi talaga extremely introvert ka, diba? Matuto ka na lang sa sarili mong pagkakamali. Oo, sa mga sa mga ganap mo sa buhay. Yes. At dapat may natututunan ka dyan sa mga ganap mo sa buhay, Dapat meron, dapat i-aim mo yun na may makukuha ka everyday. Correct ka. Kasi kapag wala ka natututunan, mangyayari ulit. Tsaka diba? sayang naman yung araw mo kung wala ka na pala. Totoo. hindi ba tingnan mo, kapag ka parang may mga nagawa ka ngayong araw na ito, may mga natutunan ka, may mga nadagdag sa'yo, di ba? Hindi lang chismis kasi baka naman yung dagdag sa'yo, dagdag chismis, hindi ganon, di ba? O dagdag taba, wag ganon. Kung may dagdag man sana ipon. Yan, hindi dagdag sakit ng ulo. Yan, di ba? So, ang sarap sa pakiramdam na at the end of the day, pag matutulog ka na, parang ang ganda ng pakiramdam ko kasi may natutunan ako ngayong araw na ito. Yes. Meron na dagdagan sa kaalaman ko, ganyan, di ba? Totoo. At saka totoo din na magandang gawin mo din, siguro i-aim mo everyday, makipag-usap ka doon sa mga taong may saysay. Kasi ang dami mo talaga matututunan Totoo. Na makipag-usap. Di ba meron tayong mga pagkakataon, ay ang sarap niyang kausap, no? Correct ka. Di ba? Ang sarap niyang pakinggan. Ay, sana yan ang goal. Masarap kang pakinggan kasi may mga masarap tao. Ka lang. Correct. Ay, di, pero okay lang din sa akin kung masarap lang. Hindi, pero mas maganda kung may kasunod. Mo, no? Diba? Ganon. Masarap kang pakinggan. Kung hanggang dun ka lang sa masarap, okay lang din naman. Kaya lang, syempre, iba pa rin yung masarap ka na, masarap ka pang pakinggan. Ay, diba? mas okay nga yun. Tama. Masarap ka sa kama. Kasama. Kausap. Masarap ka kasama. Sorry po pag may edad na. Kaya pala glowing ka today,
Anong sarap ang ganap meron kagabi? Ganon talaga. Ganon. Kaya pala medyo Oo, medyo parang, hindi malaman nung digital team natin kung anong pailaw ang gagamitin sa atin. Kanina pa nila tinitimpla sa atin. May kakaibang glow si Ma'am Nicole may sarili today. po siyang ilaw today. Anong pinahid mo sa mukha mo? Anong likido yan? Alam na this. Anong klaseng sarap ang nagkaroon kagabi? Siyempre, partner. Alam na. Mga bagong buga. Kagabi, di ba? Bagong buga ng Taal. Okay. Kasi galing ako Laguna. Okay. May mga paunti ng pabuga si Taal. Nakakakinis talaga siya. Anong akala naman ninyo? Grabe naman kayo sa akin. Sareng. Hindi, pero dapat ganon, Parang ang goal mo, masarap kang kasama, masarap kang kausap. Kasi, unfortunately, may mga taong energy vampire sila. Ano ibig sabihin nun? Kapag kakausap ka nila, nanghihina sila. May mga ganon, di ba, na parang kapag kausap ko yung taong yan, parang napapagod ako. Feeling mo na diba? drain ka after ng usapan parang ninyo, sumakit diba? yung ulo mo, parang kailangan mong kumain ng isang buong cake kasi parang nalungkot ka, parang ang bigat, di ba? May mga nadagdag, di ba? Pero merong mga tao na kapag kausap, lagi mo silang gustong hanapin, na pagka nag-ayayan, hindi ka tatanggi. Kasi alam mo, merong madadagdag sa'yo na kaalaman, yan ang goal. Yes. Wag sayangin yung oras na meron ka ngayong araw na ito. Na may mapala ka sa pakikipag-usap mo. Correct. Diba, tingnan mo, balikan mo yung mga nakaraang araw mo kung kanino ka nakipag-usap, may mga napala ka ba? Diba yung pagko-comment mo ng kung ano-anong hindi maganda, may napala ka ba? Yan. Yung pambabash mo kung kani-kanino, may napala ka ba? Ay, nako. Wala, diba? So, daming tinamaan. ang daming nakarelate at ang daming sumalo. Ikinayaman mo ba? Totoo, wala diba? ka napala. Wale. Edi kung ikinapangit mo, ikinanega ng damdamin mo, edi iiwasan mo na yung mga ganyang klaseng mga tao. Kaya nga, alam niyo po, kapag ka tumatanda ka, umuunti din yung mga kaibigan eh. Totoo yun. Sa iba't ibang, correct, sa iba't ibang kadahilanan. Bukod sa syempre, di ba, parang katulad nga, perfect talaga na example yung nakakita ko ng parada ng isang school, ng iba't ibang mga batches. Reunion mula yung latest na batch hanggang dun sa yung hanggang sa may buhay pa, partner. So, dun sa mga latest na batch, apakarami talaga. Yes. Tapos ang bibibo, nagtatumbling, talagang ang iingay, diba? Pagdating dun sa bandang dulo, dun sa mga medyo matatanda na batches, iilan-ilan na lang sila, diba? So, ang kadahilanan kung bakit iilan-ilan na lang yung mga nagiging kasama o kaibigan sa buhay, kasi una, maaaring kinukuha na ni Lord kasi nasa edaran na eh. May ganon May ganon. At pangalawa, maaaring dahil sa edaran, alam na nila na hindi naman kailangan ng maraming kaibigan. Kasi minsan, ang dami-dami nila, pero sa panahon ng pangangailangan, asaan sila? Totoo yun. Diba? Yun ang nga lang mga friends mo sa Facebook, ilan sila? 5,000, diba? Nag-uumapaw pa. Yung followers mo, diba lahat ba sila napapakinabangan mo? Ay, hindi. Diba? Diba? Maaring 5 lang dyan yung nakakausap mo na may napapala ka. Correct, diba? Kasi ganun po, hindi, quality over quantity, diba? Agree. Kalidad over yung bilang, 'di ba? Ganon. So i-aim po natin 'yun, mga kaibigan. Na masarap tayong kausap, kasama. Importante may sarap everyday. everyday. Oo, hindi yung masarap ka lang, 'di ba? Dapat meron ka ring sustansya, merong mapapala sa iyo, 'di ba? Ano namang mapapala ng mga kaibigan nating driver sweet lovers, partner, kapag ka sila'y nakatutok sa Love Radio? Ay naku, malaki talaga ang mapapala ninyo, mga kaibigan nating Chupera, dahil araw-araw namimigay tayo ng libreng boundary para sa ating Love Knows No Boundaries promo. Na-miss kita last week, partner. Sabi ko, ayoko mamigay kapag wala si Chris Chuper. Ngayon tayo mabigay, partner. Huwag kang mag-alala, tinirahan kita. Oo, tinirang? sabi ko na ano ng alin? Diba yung rinig ko? Tinira kita. Ano na naman ganap mo talaga, Kalbi? May hangover ka eh. Tinirahan mo ako ng alin? Tinirahan kita ng ubo. Ay, huwag mo ako tinirahan ng ubo. Sabi ko, na-miss ako ni partner, bibigyan ko siya ng souvenir. Huwag ganon! May dala-dala pa ako, may latak pa ako ng virus. Bibigay ko sa iyo mamaya. Yung mga latak daw, hindi na daw yan nakakahawa. As a doctor for today, charot, di ko alam. Ito na, partner. Mamibigay na tayo ng libreng boundary for today. Eto na, laksan ng inyong mga radyo, mga kaibigan nating Chuper, dahil sa programa ng Tambalan sa mga oras na ito, babanggitin na natin ang pangalan ng maswerteng Chuper na bibigyan natin ng libreng boundary. Ang ating tambalanista, ang ating Chuper na maswerteng mananalo ng 1,500 pesos
Nag-aangkas yata to. Aba. May mga inaangkas ka ba? Nako. Naglalala mo. Minsan kasi naguguluhan ako, di ba? Minsan, green, orange. Basta, rider. Isa siyang rider with plate number 1303093422 at ang kanyang pangalan ay J. Balbaligo! Oy! Kuya J. Balbaligo! Kung sino man po yung nakakakilala sa kaibigan nating Chuper na ito, nako'y pagbigay alam agad sa kanya. Sabihin nyo, nanalo siya ng libreng boundary galing sa Love Radio. Sabihin nyo sa kanya, nanalo na siya ng 1,500 pesos. Yun! Pero kung makakarating siya dito sa loob ng 2 oras, mula ngayon, so hanggang 2:39, partner, pwede nating dagdagan ng 500 pesos. Para maging 2,000 pesos. Sorry po, nakakabobo po yung weekend. Again, congratulations po, J. Balbaligo. Nanalo ka ng libreng boundary. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!